Manalangin. Ipagpatuloy. Lahat ng mainit na lumalabas sa katawan mo, tapon mo. Humingi ka ng tulong kay Kristo at humingi ka ng kapatawaran para mapalayas natin yung demonyo yan. Hindi yan basta alis, basta-basta kung hindi nakikita ka niya ng butas. Ano ba ang kasalanan mo? Isipin mo. Pag hindi mo maisip, sabi mo kay Kristo, hindi mo tayo maisip. Mangungumpisan ka at naririnig ka ni Kristo. Iinit talaga lahat ng binti mo. Sobrang init talaga nito. Manatili ka lang maging kalmado hanggang malusaw siya dyan sa loob ng katawan mo. Huwag mong gagalawin. Alam ko na, wala. Sige, wala na yung masamang espiritu. Malamig na. Antay mo, yung sa tao pa, mayroon pa nagdarasal sa'yo. Hintumin kamay muna ni Kristo. Hintumin kamay niya, ibaba mo. Pangalawang dasal, pangalawang antas, magnetiko, palitan. Amen. Amen. Sige, linis. Amen. Yan naman, sa tao naman. Natanggal na yung masamang espiritu. Nilamig na siya, hindi na siya nainitan. Kaya hindi ito gumagaling. Kaya wala makita doktor sa kanya. Dalawa sakit niya. Isang diablo. Hindi ko alam paano nakapasok itong maitim itong maitim na maitim. Sige, linis, ipagpatuloy mo lang. Katulad kanina, tumawag ulit ni Kristo. Humingi ka ng tawad. Tao to, babae. Tao naman to. Tapos na tayo sa diablo. Kasi kanina, sobrang init na katawan niya. Parang anong init mo kanina? Parang may bagay katawan mo. Ngayon, ano naman pakiramdam mo? Malagkit na init? Malamig na ako. Sige, paspasin mo lahat yung sakit yan. Lahat. Hindi lang yung tiyan mo, buong katawan. Pati yung ulo, mata, tenga, bibig, sikmura, hita, tuhod. Palipad hangin to. Babae. Bata-bata pa to. Oo, babae. Kilit sa kanya. Bata pa siya. Hindi siya masyadong mataba. Patang-tama lang. Maputi. Ewan ko. Basta hindi siya masyadong mataba. Patang-tama lang. Balang kingitan lang to eh. Balang kingitan lang. Ay, libas ng Panginoon Kristo yun. Unahan nyo agad yung iisip ko eh. Antayin nyo munang ilabas ni Kristo. Nag-release pa ng aking ama. Paspas! Hindi lang yan, pati balakang. Lahat. Huwag mo itong intindihin, wala kang paso dyan. Basta paspasin mo na ng paspasin. Humingi ka na ng tawad. Binibitik ko lang siya kung nasaan siya. Malayo-layo ito sa kanya. Malayo sa kanya ng bayan. Nasa parang nasa kailong, nasa ano to, pababa ng bayan niya. Di ba, nasa Batangas siya, bababa pa. Pero nasa ako pa rin siya ng ano, south. Ano po matangkad na baba? Wag na. Hayaan mo lang. Di ba gusto niyo magpatawad? Para gumaling na anak niyo. Hindi magpatawad na kayo. Basta saan ko nga balangganita lang to. Hindi to mataba. Katamtaman ng katawan. Malalim po yung Ayan yun na hinay. Ganun talaga tao nagkakasala. Importante, natanggal muna natin yung diablo. Sige, paspasin mo sir. Ubusin lahat yan. Lahat. Buong katawan. Kailangan mapahinto mo ito. Napahinto mo yung isa. Yung diablo, malis na. Wala na. Sabi mo kay Kristo, salamat. Salamat, Kristo. Amen. Amen. Inom ng tubig. To. Dilat mo yung mata mo. Dahan-dahan lang, huminga ka ulit. Tingnan mo kung mapapano ka ulit sa tubig mo. Kanina pag inom mo ng tubig, bumalik, di ba? O ngayon, hindi na bumalik. Wala na. Hingal na hingal ka pa niyan, ha? Yung kanina, nagsimula lang ito, pininom ka lang ng tubig na may dasal, bumalik. Ngayon, hindi na bumalik.
Ano pakiramdam mo sa katawan mo? Mabigat, magang? Magaan ho. Magang. Ang lamig. Ang lamig. Kanina ang init. Huwag may babayan dyan. May dasal yan. Ilagay mo yan dito. Kanina sobrang init. Parang ano? Ako nagbabaga ako, hindi ito umakit. Umakit, nagbabaga. Ang init ho. O ngayon, may sugat ba pa mo? Wala ho. O wala. Ngayon ka lang nakaraan. Tingnan mo nagbago mukha niyo. Yung asawa mo, tingnan mo nagbago mukha. Lalapitan na rin siya ng chicks. Lumiwarag siya. Hindi nga, seryoso. Ano ngayon? Ano pakiramdam mo ngayon? Ang gaan ho. Napakagaan. Napakagaan. Oo. Tsaka hindi na ho masyado sumasakit yung... Hindi na sumasakit masyado yung dibdib Oo, mo? hindi na masyado. Hindi na, parang nawala na siya. Nawala na yung sakit ng dibdib mo? O, salamat ka kay Kristo. Kasi nakita niya yung anak mo, merong sakit. Kaya, magpaswerte ka niya sa anak mo, may kasama kang anghel. Kung kasama mo na kasama mo, hindi pa siya anghel. Tapos na yung pagka-anghel niya. Yun, wala pang kasalanan. Kaya may pandepensa ka pang alalay. Kaya malaking pagpapasalamat mo una sa Diyos, pati sa anak mo anghel. Kaya pakiramdam mo? Gaan ho. Sobrang gang. Kita mo, 7 minutes ka lang naglinis, oh. Umupo ka na rito. Tinignan natin kung tatagal ka sa paglinis, eh. Naka 7 minutes and 48 seconds ka. Ano pa karamdam? Bunasan mo muna lahat. Akala niya matay na pa siya. Sabi niya daw kasi, bumabagal yung paa niya, eh. Dahil matay na siya. Hindi mahimatay yan. Tinalo siya kasi pag inom niya ng tubig kanina, bumalik yung tubig. Ibig sabihin, may diablo. Ayaw niya ng tubig. Wala kasing tubig sa impyerno. Kahit hindi ko alam paano napunta sa yun. Hindi kita kilala. Ikaw nakakakilala sa sarili mo. Kaya pumunta, turuan mong asawa mo, magsamba kayo. Hindi puro yung layas ng layas. Kailangan niyo yung Espiritu ng Diyos para bigyan kayo ng swerte. Para mawala na itong sakit ng dibdib mo. Para mamaya, pasasakitin na yan ng asawa mo. Masalamat ka kay Kristo, natanggal natin yung masamang espiritu. Kala ko, lalaban pa eh. Mapipilitan sana kung itaas sa ng kuryente. Mapipilitan na kung itaas pa yung apoy. Mabuti nakuha sa 65%. Yan mo lang. Kabila. Ngayon, wala na sakit ang puso mo, tayo ka. Lagay mo sa pagkikiwalan mo. Hindi, ganyan lang. Ganyan. Ilang taon mo na itong sakit? Yung sumasakit ang puso mo? Maraming taon na ho. Maraming taon na? High school po po. Hindi. Sige. Sige pa. Yun nga. Po, tingnan mo. Huminga ka ng malalim. Tapos kumuha ka ng hangin. Tingnan mo, wala na sakit ang puso mo. Mamaya, pasasakitin na ng kasama mo yan. Ano, pakiramdam? Nawala na, di ba? Oh. Tingnan mo, 9 minutes and 35 seconds lang tayo. Gano'n lang, kasama cleansing. Nawala na sa ng puso mo. Wala na, kahit ganun mo. Wala na ho. Oh, matagal na, how many years mo na sakit yan? Matagal na, di ba? 8 years na ho. 8 years mo na sakit sa puso mo yan. 8 years na ho. Oh, in-alignment ka lang, nilinis ka. Dalawa, isang babaeng palang kimitan. Ang taas niya, hindi ko alam kung mas mataas ako sa kanya o magkasintaas kami. O mataas, kung mas mababa siya ng konti sa akin. Palang kinitan. Tapos ang buhok niya, mga karkulado ko, hanggang dito lang. Pero hindi siya maitim, katamtaman na. Madami po ako naging babae nung araw. Kaya, Baka taga-probinsya din. kaya nagagalis siya. Baka pinagdasal ka sa lola niya. Baka ako. Kaya yung puso mo, sabi niya, hindi ka naiibig kailanman, pupusukin kita. Ako lang iibigin mo, kaso dumating yung anghel mo. Hindi, seryoso ako. Talagang totoo. Ano pakiramdam mo? Yan. Magang, nawala na sa ng puso mo. Wala na ako. Totoong may kumukulam sa'yo. Yung kulam niya, palipad hangin, marunong siya. Pero hindi, mukhang bata pa yun eh. Bata pa yun, nasa line of 20 plus lang siya. Pero masasabi ko lang, ang nagtrabaho siguro sa'yo, pinagtrabaho ka niya. Pero yung Diablo, hindi ko alam paano napunta sa'yo yun. May masamang espiritu sa katawan mo. Hindi ko alam kasi, sabi mo kasi kanina sa akin, ikaw mismo nagsabi ha, marami kang chicks. Siguro sabi ni Satanas, maraming chicks. Maraming chicks. Binuyo ka ni Satanas. Kaya, mag-ingat-ingat ka sa anak mo. Babae yan. Babae yan, di ba?
Yan ang magsasalo ng kasalanan mo. Lahat naman ng tao nagkakasala, wala namang perfecto. Lahat tayo nagkakasala sa isip. Importante, pinagaling tayo ng Diyos o importante humingi tayo ng tawad, magpatawad. Kaysa mahirap, yung tao ayaw humingi ng kapatawaran. Di ba may mga sikat na sikat sa Pilipinas na ayaw niya magpatawad. Mamamatay na lang ayaw kong tatawad. Kailangan marunong kang magpatawad. Marunong kang tumanggap ng pagkakamali para iangat ka ng Diyos. Si Satanas hindi tumatanggap ng pagkakamali. Kaya lalo siyang dinadown. Walang yumaman sa tao na hindi tumanggap ng pagkakamali at walang yumaman sa pag-ibig ng Diyos na umasenso, na inggit pa puro galit, puro pagbabagsak. Natural lang yan. Tanda na yan sa'yo para matuto ka. At least alam mo na. Kasi binigyan ka na ng anak. Ngayon, tatlo ang nawala sa iyong sakit. Yung nagagalit na nagpapadasal sa'yo, automatic, kulang na yon. Umalis na yung diablo, nawala na sakit ng puso mo. Wala na. Gumana ng pakiramdam mo. Umayos na yung circulate ng dugo niya. May umarang sa kanya. Pampabagsakin ito eh. Maswerte ka lang. Siguro malakas lang yung nanay mo magdasal. Pangilan ka ba magkakapatid? Isa na lang. Isa ka lang? Isa lang. Solo flight ka lang? Oo. Kaya pala. Kaya maswerte ka. Una sa Diyos, pangalawa sa anak mong babae niya sa bunso mo. Salamat! Wala na! Wala na. Thank you. Nawala talaga? Nawala po. Promise. Ito tuloy mo. Pangalan mo? Alvin po. Middle name? Rosel. Apelido? Azucena. Uubarin mo pa sa damit mo. Bakit mo uubarin? Parang may alam mo yung ulen po, Oo. pinaso. Parang pinapakaso po pa taas. Ah. Ubarin po sa Diablo nga. Anong pangalan sa mo? Mary Shirley. Kaya tinanong ko pangalan niya para pag napalayo ka sa kanya, tinukso ka ni Satanas, maaalala mo yung asawa mo. Siya lang maganda sa isip mo. At ganoon din yung asawa mo pag napalayo sa iyo. At magpasimula kung gano'n. Kaya bumalik yung tubig niya. Okay. Salamat. Inumin mo yan. 30 days. Pati asawa mo. Salamat sa lahat. Ano na dyan. Mega shoutout sa YouTube channel. 8 years niya na pala sakit niya. Kulang.